Jonalyn Mahinay. Hello, Jonalyn. Salamat sa thumbs up. Wala po tayong jacket ngayon, Jonalyn, kasi bukas pa ako bibili ng cellphone extra. Patingin nga ng bahay mo. Yan. Jonalyn Mahinay. Hello. Bukas Jonalyn, mapag-isna na tayo kasi may jacket na ako bukas. Narinig mo ba ako, Jonalyn? Hindi na. Hihina eh. Yeah. Hello. Salamat sa pagtambay kay Bicol TV Brothers Jonalyn. Monetize ka na ba, Jonalyn? Sa akin
Ang laki pa ng kulang ko ng WH. Jonalyn Mahinay, Edwan. Kitang kita Jonalyn dito sa kay Tony. Bakas na lang ako. Bakit? When you feel stressful, just smile and take a breath away. Oh, stream yan. Mhm. Jonalyn, dinikitang kita sa kay Tony. May bakas na ako doon. Bakas si Tony doon. Pag ano na lang. Hello, doon. Yan na. Manual mo na lang yung Tony. The most downloaded account is here. Wis.
Kay Ami, salamat sa pagbisita.
Good eve. Tatamsa kayo. Tamsak lang, sapat na. Bukas may jacket na tayo. Pwede na tayo mag-islaan. Mabahan ng bahay. At sa aking panaginip, di ka mababit. Pasok, pasok. Matamsak din, tanda kahit kayo. Sana'y di tayo magkasundo.
Bakit? Bakit iiyak? Ito ko. Sa aking panaginip, hindi ka mawawala.
Bansa. National.
Tama ko na dito. Mat. Ganit na pang ano. Baka ba hindi ilaw hindi? Hindi. Ilaw ka taray. Tama ko na dito. Ang pawis ito. May ilang ano. Gamit. Hello, Danley. Mega love shoutout sa'yo, Danley. Salamat sa thumbs up. Wala pa tayong jacket, Danley. Gano'n lang si Bicol, nag-try lang. Bukas mayroon ng jacket kasi pabila ko ng cellphone eh. Bukas pwede na daw mag-dikit-dikitan kasi may jacket na tayo bukas. Salamat sa pagbisita kay host.
Ingat kayo dyan sa Kuwait. Kumusta na yung ano mo? Banana mo, graduate ka na ba? Akin, graduate na ako eh. Kaya lang ang ano ko, WH naman. Ay, buti naman. Mabuti kung graduate ka na. Pero hindi ka pa namuni. Ano tayo WH ng kulang? Kaya nga ako nag-i-list na rin ako eh kasi ang hirap pag-ipon ng WH. Matagal. Tagal-tagal ko nang nako-graduate eh. Hindi pa rin ako ano ng WH ko. Ano pala ang WH ko? 1,000 pa lang. Sa ilan na WH mo? Nag-i-list ka man siguro eh. Ako, ano pala ako mag-i-list? Kasi kagabi pa lang ako nag-umpisa eh. Wala pang jacket. Kaya wala pang isda. Oh. 400 pa lang sa'yo? Naka 1K WS ako 400 pa lang. Ang liit pa talaga sa'yo. Kailan ka ba nag-graduate? Ang liit pa ng WH mo. Akin 1K may gitna eh. Mag-ano ka na, mag-ilis ka na rin. Tagal pa to eh. 1K pa lang eh. Tatlong libo pa kailangan. Kaya sipag-sipag, pagka nakailis na ako mayroon na akong pan-jacket, araw-arawin ko na yung pag-ilis ko. Tsaga-tsaga lang Danley, kay daw yung banana nga eh, naabot natin eh, kahit na lagas ng lagas eh. Kaya ano, maano rin tayo dyan. Darating din tayo dyan. Hindi ka ba nag-i-ilis, Stanley? Pag mag-ilis ka, dalawin din kita.
Dahil hindi din ako. Iya. Hi. Tatamsak na ba kayo?
Pero makatulog doon kasi magugulo daw yung mga bata. Eh, dito siya sa... Ba, Hindi na nakatulog, di na nakakatulog siya. Dalawang gabi na daw, di na siya nakakatulog. Ay mo nga, papunta mo dito. Yan. Hindi naman. Maybe. Kasi 7. Ay, hindi mag 10 pala, no? 3 oras. 10, no? Wala na. Kaya na matulog dyan. Pagkat na doon. Init ka dito daw? Ha? May mainit ka? Eh, tayo. Ano po? So, ulunan mo. Kaya nag-ano ng ulunan ka? Banggi na? Ha? Kaya nag-ano ng ulunan ka? Banggi na? Kakain ka. Ha?
Kumain ka. Lugaw lang to. Ito yung kain talaga. Ayun na. Suga na yun. Parang ganyan. So, daon ng ano? Ang ano sa pulunan. Tingnan ko lang. Nung matulog, 2 araw na kami nagtulog. May ano ka dyan? Siguradong lukahan. Hmm? Kaya sabihan ko na si Mang mamaya. Kung tayo dito. Malapit pa rin. Papandalin ko na lang. Hindi ka magsuka. Ayos lang yung mag-electrican. Dahil naman. Oh, lumabas. Lumabas. Bawal daw muna lumabas lang. Hindi daw nakikita. Suka muna lang sa bahay. Nasaan po siya? Dito. Ano yan, mga unsyan. DM! DM! Ay, ito may burang naman. Kalson din, nakitigil yun. Pagkain papa. Be, ilan mo yung sukaan ko? Yung sukaan ko. Samtala para lugaw, huwag na nagluto si Tito. Kaya nga, kainin ko na yan mamaya. Saka ano pa yung pag-aralan. Nung ano? Sukaan. Pero di ba naman sukaan yung ano, Yung. may laman. Dapat pag lagi may laman ano mo, kasi yun talaga ano yan. Walang laman yung tiyan mo, siyempre, Pag tangali, mainit din dito. hindi. Ha? Salamat mo. Tingnan daw bilang. Mina. May barangay sumama ka, Pi. Bilisan nyo na, bilisan nyo na. Huwag agad dito ka, huwag ka nang... Ate ma, muro na yun. Nakakawag na siyang matulog dito eh. Baka bangungutin ako, 2 araw na ako ng tulog.
Bahala naman ako lang mama. Sabi ko lang ako dito tulog. Dito mo. Ayos na. Wala naman. Kaya buksan mo. Ganon. Pagano pa, kaliwa. Dito. Ako lang, magkakaon. Ilang araw mo lang dito. Sige, napakapakan yung kanin. Ano, biniligan? Kaya dito, wala doon. Ayun. Tahimik lang dito. Pero launa. Natlog. Ano, walang nalilig?
din talaga mga pamilya. Parang hindi ba lang. Ano kasi lagi yung tata eh. Alas 10 pa yun, no? Allergies. Mga kailan matapos ba si M? Ngayon, alas 11 na yan. Sa alas 12 na eh. Marami nag-iikot? Kaya pwede? Marami nag-iikot? Paano mo kasi si Imang to? Ang ulan. Tigas. Si Imang. Chat mo na lang. Kadang isang Tulungan kita. pwede kaya yun? Ito, bata mo lang. Labahin mo lang. Ha? Hindi kayo mawaras yung sinyalis ko dyan? Hindi naman. Ano yan, YouTube?
Yung nasahin ko to ah. Oh. Hmm? Okay, sahin ko. Yung sahin. Tara, DM. DM. Oh, oh. Ken. Pamahawag na muna na to eh. Kay tita to. Kay tita. Kahit kanino. Tatlo lang sa imong ito. Madali lang. Unan. Nakakaya, napapawisan ako eh. Ako pa naman ang pangis. Dalawa sa... Diyan na gusto lang na. Ako yung... Kaya padala mo din ang unang dito sa mo. Unan. Dalawa. Dalawa. Dalawa daw na unan. Dalawa. Saan ba si mama niya? Diyan. Ah, si mama mo.
Yung unang nga mga dalawa yung unang to. Unang dalawa. Yan, ulit po. Agising pa. Agising pa. Ganda pala ng Rinaldo mo. Ang malinaw rin kang gano'n. Ayatot! Ayatot! Marunong na ito ayatot mag-cellphone. Ayatot! Kain ko kasi doon, hindi pwede pa bigla-bigla eh. Hindi pwede pa bigla-bigla. Oh, nakita dyan yun. Dito. Wala pa. Ipis. Isipin na ipis. Ito na to. Ah. Kumingi ka na sila. Ay, istorbo ka na ito sa akin ko. Mapuyat ka rin na ito sa akin. May gising ako eh. Ano ilaw? Yun ang ilaw. Pawis na yung ulan oh. Pawis na yung ulan.
Madaling araw to malamig na dito. Dito daw ako tulog, sabi ni Mama. Ang bahay. Ayaw mo ni Mami. Kasi di ka matutulog ha. Saan unan mo? Nakangunan. Kaya ko naman. Hindi ka pa rin pala nakatulog pa? Kaya makatulog kasi. Hindi mo. Wala na nga. Wala kang mag-iyak-iyak ka. No? May nga ba, di ba? Adobo doon eh. Sa'yo doon? Adobo? Hmm.